So gusto mo nang matigil ang friendship niyo ni Marlon? Kahit na hindi ko gustuhin, doon din naman yung nahahantong eh. Kung ipagpapatuloy pa namin yung friendship namin at makikita ko siyang masaya sa piling ng iba, masasaktan lang ako. Ay, kaya mabuti pang iwasan ko na lang siya. Sigurado ka na ba sa desisyon mo, Alicia? Oo, Insan. Sigurado na ako at handa na akong i-give up ang friendship namin. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Grabe ang tagal ng bruhang yun. Kanina pa ako naghihintay sa kanya eh. Mukhang inindiyan na yata ako ng bruhang yun. Hoy, sino yan? Huwag niyong tatakpan yung mata ko. Alicia? Ikaw ba yan? Ano ba yan? Tanggalin mo yung kamay mo. Hindi ako makakita eh. Alicia, tigilan mo na yan. Hindi na nakakatuwa Oo, yan. Tinanggal ko na. Ano, magtataray ka pa rin ba? Oo. Kasi kanina pa kita hinihintay dito. Ang tagal mo. Syempre, nag-ayos pa ako ng bongga para naman hindi nakakahiya pag tumabi ako sa'yo, no? Sa bagay, para naman lumibel yung beauty mo sa akin. Pero asat pa rin ako sa'yo. Di mo man lang ako tinext na papunta ka na rito. Nag-alala pa tuloy ako. Okay, sorry na. Huwag ka na magalit sa akin. Promise, hindi na ako malilate next time. Ay sus, promise pa more. Sa pagkakaalam ko, sakit mo na yung pagiging late. Ay nako, anyway, saan ba tayo maglalamierda today? Oops! Don't say that word, lamierda. Bakit naman? Ang meaning lang naman ng lamierda ay lakwatsa. Nope. In Spanish, lamierda means feces, poop, ebs. It's a vulgar word. Ano ka ba? Seryoso? Oh well, nakalimutan ko na konyo ka pala. Oops! Don't say that word, konyo. It's a bad word. Ano ka ba? Ha? Bad word ka dyan. Konyo is a Spanish lang term for female genital. Ano ka ba? Naku Alicia, tigilan mo nga ako. Huwag mong dadalhin sa lakad natin yung pagiging Inglesera at pagiging Spanish CSR mo. Dumudugo utak ko sa'yo, kaloka. Basta, masaya yung pupuntahan natin. I bet, mapapatili ka sa sobrang hot nang makikita natin mamaya. Wait, gay bar ba yung pupuntahan natin ngayon? Yes! May bubble party ngayon sa The Barn. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara na, gora na tayo, Beshi! Hoy, pansin ko sa'yo, Marlon. Blooming ka ngayon, ha? Bakit ba? Dali, sprook mo na! Alicia, may bago akong crush. Talaga? Sino naman? Si Jomar. Si Jomar? As in, Jomar Sales? Yung varsity player natin? Yep. At alam mo ba, may nadiscover ako sa kanya. Bisexual din pala siya tulad ko. Talaga? Paano mo naman nalaman? Sinabi ng isang friend kong Bex na natikman niya. Yak! Ano ba yan? Yak ka dyan, ha? Papatulan ka kaya nun? Ang gwapo-gwapo ni Jomar eh. Oo naman. Gwapo rin naman ako, di ba? Tapos, advantage pa yung pagiging maputi ko. So, balak mo talaga makipagtikiman kay Jomar, ha? Hindi naman. Crush ko lang siya. Pero, hindi ko naman naisip na mag-sex kami, no? Ay sus, tigilan mo nga ako Kayong mga Bex, sex agad ang gusto niyo sa lalaki. Ay, grabe ka naman, Alicia Guardiola, ha? Hindi naman lahat ng Bex mahilig sa sex. May mga Bex at bi pa rin na gusto lang ng pure love. Ikaw, ha? Ngayon ko lang nalalaman na may pagka-homophobic tendencies ka. Ayoko na sa'yo. Homophobic agad? Hindi ba pwedeng naka-curious lang ako sa sinabi mo? Grabe, Alicia. Kinikilig ako tuwing nakikita ko si Jomar. Wish ko sana
maging jowa ko siya. Alam mo, Marlon, yan din ang sinabi mo sa akin kay Terence, kay Vince, kay Alfred, at kay Carl. Pero ano, pinansin ka ba nila? Hindi. Huwag ka ngang nega, besh. Malay natin, mapansin ni Jomar yung beauty ko, no? Naku, pag ako naging jowa niya, siguradong marami ang iiyak ng mga bakla at babae. Marlon, Oh, bakit malungkot ka? Di ka ba masaya para sa akin? di ba bisexual ka? So, ibig sabihin, nagkakagusto ka rin sa mga babae, di ba? Oo naman. Actually, may mga crush din akong mga merlat. Sila Pia Wurtzbach, Kylie Versosa, Megan Young, Angela Ong, Bea Rose, Santiago, Venus Ra, Laika Barista, yung DJ. Puro mga beauty queens naman yung mga crush mo eh. Crush mo ba talaga sila o inggit ka lang sa beauty nila? Both. Ako, wala ka bang crush na babaeng hindi beauty queen? Like, dito sa school natin. Sa mga classmate nating babae. Meron naman. Sino? Si, Secret. Ay, naku. Mas secret-secret ka pa dyan. Dali, sabihin mo na. Si Erica. Ganun ba? Ano pa? Meron ka bang ibang type pa bukod kay Erica? Wala na. Wala rin naman kasing magagandang babae dito sa school natin eh. So, ibig mo sabihin, pangit pala ako? Ay, sorry. Akala ko kasi lalaki ka. Charot. Oy, joke lang yun ha. Siyempre, maganda ka rin no. Pero para sa'yo, mas maganda pa rin si Erica. Wait. Huwag mong sabihin sa akin na naiinggit ka. Besh, iba ang beauty mo kaysa kay Erica. Yung sa kanya kasi, very common sa mga beauty pageants. Yung beauty mo naman, pang out of this world. Parang sinabi mo naman na mukha akong alien. Nakakaloka ka, no? Besh, para sa akin, walang katulad yung beauty mo. Kaya, huwag ka naman insecure ha. Hindi naman ako na-insecure kay Eric eh. Yun naman pala pues, patunayan mo. Smile ka naman dyan oh. Ano ba, Marlon? Kang humarap sa akin ng ganyan. Para kang abnoy dyan sa itsura mo eh. Ouch ha. Pero Marlon, seriously, salamat ha. Salamat? For what? Salamat kasi ikaw yung naging best friend ko. Biruin mo, simula pagkabata, close friends na tayong dalawa. Almost 15 years na yung friendship natin. Ay, sana tumagal pa to. Or maybe sana mag-upgrade pa. Upgrade? Anong klaseng upgrade dyan? Upgrade? Anong klaseng upgrade dyan? Parang upgrade with only rice or only drinks lang ha? Basta. Ang hirap maging working student, no, Alicia? Biruin mo, pagkatapos mong pumasok sa school sa araw, magtatrabaho ka naman bilang Spanish CSR sa gabi. Wow! Ikaw na si Wonder Woman. Magpahinga ka na, insan, gabi na. May pasok ka pa bukas. Hindi ako pagod, Grace. Iniisip ko lang si Marlon. Alicia, magtapat ka nga sa akin. May gusto ka ba nun sa Becky mong best friend? Hindi siya Becky, no? Bisexual siya. Sus, pareho lang din yun. Yung nagkakagusto sa kapwa nila lalaki. Teka, mabalik tayo sa tanong ko. Ano, insan? Ay, hindi ko masabi, Grace. Hindi ko alam kung love ba tong nararamdaman ko. Ano ba yung nararamdaman mo? Paki-elaborate nga. Kapag kasama ko siya, palihim akong kinikilig. Tapos hindi makukumpleto yung araw ko nang hindi ko siya nakakasama o nakikita man lang. Ay, tapos nagsiselos din ako kapag nakikita ko siya may kasamang iba. O di kaya napag-uusapan namin yung mga crush niya. Tapos nakakaramdam ako ng init sa tuwing hinahawakan niya ako. Kumpirmado, may gusto ka nga dyan sa Bex mong BFF. Imposibleng hindi mo yun alam sa sarili mo, Alicia. Siguro, Grace, in denial pa ako sa nararamdaman ko. Kasi parang mali eh. Ano naman ang mali doon? Biologically babae ka. Siya naman, biologically male. At saka, di ba sabi mo, bisexual si Marlon. So, pwede siyang magkagusto sa'yo. Sana nga magkagusto siya sa akin in the near future. Pero kasi sa ngayon, si Erica yung type niya sa babae. At saka mukhang imposible magkagusto siya sa akin. Nararamdaman ko, kaibigan lang talaga yung tingin niya sa akin eh. In other words, friendzone ka, ganun. Paano kung sabihin ko sa kanya yung totoo? Mas maganda, pero syempre insan, may mga consequences yan. Pwedeng mag-tone down ang friendship nyo o syempre magkakaroon kayo ng ilangan sa isa't isa. Yun ang isa sa kinakatakutan ko.
Baka magbago yung friendship namin oras na malaman niya yung totoo. At ayokong mangyari yun. Ano ngayon ang plano mo? Hanggang secret admiration ka na lang ba? Kung itatago mo yan, insan, mabigat yan sa dibdib. Kung sakali bang sasabihin mo sa kanya ang totoo, baka sakali mag-iba ang ihip ng hangin. Malay natin, baka magkagusto siya sa'yo. Ay, natatakot akong sumugal eh. Ay nako, insan. Kung paiiralin mo yung takot sa dibdib mo, walang mangyayari sa'yo, Alicia. Makinig ka sa akin. The best decision na pwede mong gawin ang sabihin mo kay Marlo ang totoo. At least alam niya. Pero kung hindi man maging kayo, at least maging aware at sensitive siya para hindi ka niya masaktan sa mga actions na gagawin niya. Nakakapagod mag-basketball. At least, pasado ka sa PE subject ko. Hi, Marlon. Uy, ikaw pala, Jomar. Kakatapos lang ng training nyo? Oo. Napanood kitang maglaro ng basketball kanini. Oo nga eh. Nakita kitang nanonood sa amin. Magaling ka palang maglaro ng favorite game ko, no? Napahanga mo pa ako sa 5 3-point shoot mo. Talaga? Oo, bakit hindi ka sumama sa amin? You know, maging part ka ng basketball varsity ng school. Sigurado akong papasa ka. Baka nga may panalo mo pa ang team namin. Nako, hindi naman masyadong magaling. Ikaw ha, pambul-hambul ka pa. Pero ayaw mo ba nun? Bukod sa may athletic scholarship ka na, makakapaglaro ka pa sa UAAP. Tapos syempre, hahabulin ka pa ng mga chicks. Bakit? Ayaw mo ba sa chicks? Are you bi or gay? Tatapatin na kita ha. Bay ako. Uy, so pareho pala tayo ha? Good. Mabuhay ang mga bay. I like you. Can we be friends? Sure, Jomar. I want to be your friend. Blooming ka ngayon, Besh ha? Dahil ba yan kay Jomar? Yup. Hoy, nakita ko yung pictures niyo sa Facebook na magkasama. Para lang kayo magkatropa. Sinabi mo pa. Pero dahil kay Jomar, nababawasan na yung oras mo para sa akin. Dati-rati ako lagi yung kasama mo. Ngayon, bihira lang tayo magkasama. Ay, kung sa bagay, dapat lang naman na makasalumuha ka rin sa iba. Hindi lang naman ako yung mundo mo eh. Ikaw naman. Nagsiselos ka pa. Kahit dumating pang ilang Jomar sa buhay ko, hindi ka nila mapapantayan. Ikaw pa rin ang vitamins ng buhay ko. Vitamins daw. Alam mo, Alicia, feeling ko, type din ako ng Jomar. Paano mo naman nasabi yan? Obvious kasi ang body language niya eh. Ay, sana maging kami. O kahit na matikman ko lang siya. Charot! Yak! Alam mo, manyakis ka talaga, no? Gaga! Kung manyak ako, matagal na kitang minanyak. Kung sa bagay, hindi kita type. Charot! Oy, joke lang yung besh ha. Hindi raw type. Ewan ko sa'yo, buwisit ka. Uy, joke lang yun. Huwag ka magtampo sa akin. Ewan ko sa'yo. Tinamaan ka na magaling. Ay naku, muwi na nga tayo. Marlon! Uy, Jomar! Alicia si Jomar. Hi. Kasama mo pala ang girlfriend mo. Naku, hindi. Best friend ko lang siya. Jomar meet Alicia. Alicia si Jomar pala. Kahit na hindi mo ipakilala sa akin si Jomar, kilala ko naman siya eh. Sikat kaya siya sa buong school. So, saan ang lakad ninyo? Uuwi na kami ni Marlon. Pagod na kasi kami eh. May pasok pa kami bukas. Ganun ba? Ayain ko pa sana kayong sumama eh. You know, bar hopping. I guess Marlon is interested. Ay, oo. Interested ako sa mga ganyan. Sama ako sa'yo, ha? Ikaw, Alicia. Hindi, uuwi na ako. Sige na, Besh. Ikaw na lang umuwing mag-isa. May lakad kami ni Jomar. Magkita na lang tayo tomorrow sa school, ha? Sige, bye. Mag-iingat kayong dalawa. Ang laki pala ng condo unit mo. At saka in fairness, malinis ka ha.
Para bang hindi makakatakas sa isang particle ng alikabok sa mga gamit mo. Actually, may aaminin ako sa'yo. May OCD ako. OCD as in obsessive compulsive disorder? Okay. At sa inupuan mong sofa, actually, ikaw lang ang pinaupo ko dyan. Ayoko kasing nagbabago ang ayos ko dyan sa sofa eh. Pero dahil sa special ka sa puso ko, ayos lang sa akin kahit magulo mo pa yan. Kahit na guluhin ko tong buong kondo mo? Yep. Basta papayag ka lang sa gusto ko. Wait, anong ibig mong sabihin? Gusto ko, halikan mo ako. Gusto ko, paligayahin mo ako. Buhayin mo ang dugo sa katawan ko. Jomar, bakit ka nag-uubad? Marlon. Marlon. Matagal na ako may gusto sa'yo. Jomar. At hindi ko na kayang mag-ibig. Kaya, eto, ako nang gumagawa ng first move. Mahal kita. King happy. Buenos dias, muchacha. Muchacha ka dyan. Oh, bakit? Ang ibig sabihin ng muchacha sa Spanish, girl, di ba? Fluent ka mag-Spanish, di ba? Dapat alam mo yun. Alam ko yun. Pero kasi yung paraan ng pagsasalita mo, halatang pangaasar. Hindi pa nga asar yun. Mamaya, abangan mo. Hindi ba ako nakakakota sa'yo, ha? Manahimik ka nga dyan. Bakit hindi na lang si Jomar yung asarin mo, ha? Ay, nako. Huwag ka nang mainis sa akin. Sige, magbibehave na ako, promise. Bakit ba kasi ang saya-saya mo? Ano bang meron? Nanalo ka ba sa loto? Besh, boyfriend ko na si Jomar. Ha? Ano? Sorry kung hindi ko sinabi agad-agad sa'yo. Almost 3 weeks na kaming mag-on. Talaga? Oh, bakit malungkot ka? Syempre, may jowa ka na. Makakalimutan mo na ako. Oh, bakit ka umiiyak? Kung makaiyak ka naman dyan, parang mamaalam na ako. Hindi kita iiwan, okay? Pwede pang mawala sa Jomar sa buhay ko, pero ikaw, syempre, hindi. Best friend kita eh. Best friend mo lang ba talaga ako? Alicia, ano bang gusto mong puntuhin? Aalis na ako. Alicia! Alicia, sandali! Alicia, bumalik ka dito! Alicia! Ano? Lilipat ka na ng ibang university sa next sem? Oo, Grace. Buo na yung desisyon ko. Bakit ka naman lilipat? Ang ganda-ganda na nga ng eskwelahan mo. Dahil ba kay Marlon kaya ka lilipat? Ay, mas mainam na siguro na lumipat ako ng school para makaiwas ako sa kanya. At saka para makapag-move on na rin ako. So, ipinagtapat mo na ang totoo sa kanya? Balak ko sana kaso hindi ko nagawa. Meron na kasi siyang ibang mahal eh. At meron na rin nagmamay-ari sa kanya. What? Nagpakasal na siya? Hindi nagpakasal. May boyfriend na. May boyfriend na si Marlon. At alam mo kung sino? Ay, yung pinakasikat na varsity player sa school namin. Ha? Sino? Si Jomar Tang? Ay, oo, Insan. Ay, ganun ba? So gusto mo nang matigil ang friendship niyo ni Marlon? Kahit na hindi ko gustuhin, doon din naman yung nahantong eh. Kung ipagpapatuloy pa namin yung friendship namin at makikita ko siyang masaya sa piling ng iba, masasaktan lang ako. Ay, kaya mabuti pang iwasan ko na lang siya. Sigurado ka na ba sa desisyon mo, Alicia? Oo, Insan. Sigurado na ako at handa na akong i-give up ang friendship namin. Ay,
Natapos din ang first day ng klase. Bagong school, bagong environment, bagong teachers, bagong friends. Ay, sana maging maganda at memorable yung pag-aaral ko dito. Ay, makauwi na nga ng bahay. Siguradong naghihintay na sa akin sina mama at papa. Marlon? Anong ginagawa mo dito? Paano mo pala nalaman na dito ako nag-aaral? Hindi na mahalaga yon. Alicia, pwede ba tayo mag-usap? Sa kalapit na park lang, kung okay lang sana sa'yo. Sige, doon tayo. Nandito na tayo. Ano sasabihin mo sa akin? Bakit hindi mo sinabi sa akin na lilipat ka na ng school? Bakit mo rin hindi sinasagot yung mga text at tawag ko? Isa pa, binlock mo rin ako sa Facebook. Pinuntahan kita sa bahay niyo pero tita mo yung naabutan ko doon. Alicia, may problema ba? Iniiwasan mo ba ako? Oo, tama ka. Iniiwasan nga kita. Pero bakit, Besh? Mas mabuti pa kasing magkanya-kanya na lang tayo. Hindi lang naman ikaw yung mundo ko eh. I should explore the world without you. Ikaw rin. Masaya na kayo ni Jomar sa relasyon nyo. Kaya ano pang silbi kung magkikita pa tayo? Galit ka ba kasi boyfriend ko na si Jomar? Eh bakit naman ako magagalit dun? Eh karapatan mo namang magmahal, di ba? At saka sino ba ako para pigilan ka kung sino yung gusto mong mahalin? I'm just your best friend. Remember? Best friend. Nagsiselos ka ba? Eh bakit naman ako magsiselos dun? We're not even lovers. Huwag mo na ikaila, Alicia. We've been best friends for more than 15 years. Kaya kilala ko na yung ugali mo. Kung ganun pala, kilala mo na yung ugali ko, eh bakit manhid ka pa rin sa mga nararamdaman ko? O baka naman umaas ng manhid ka lang? So, you like me? Do I like you? Sa palagay mo ba, like lang kita? My God, Marlon! Hindi ako magpapakagaga ng ganito kung like lang kita. So you love me? Oo, I love you! I'm in love with my best friend. I'm in love with my best friend na kapatid lang ang tingin sa akin. I'm in love with my best friend na taken na ng iba. Alicia, Ngayon alam mo na kung bakit kita iniiwasan. Dahil alam ko namang never mo akong mamahalin. At ayoko masaktan ng dahil lang doon. Kaya ako lumipat ng school kasi ayoko makita ko kayo ni Jomar na magkasama. Natudurog yung puso ko. Kaya kita binlock sa Facebook kasi ayoko mabasa yung mga status mo tungkol sa inyo ni Jomar. At ayoko makita yung mga litrato nyo na magkasama kayo. Alicia, tatapatin na kita. Hindi masayang relasyon namin ni Jomar. Bukod sa patago namin itong ginagawa, parang hindi ko rin siya ma-feel yung true love sa relationship namin. At saka isa pala, palagi kang nasa isip ko. Simula nung nawalan tayo ng communication sa isa't isa, Alicia, nalungkot yung mundo ko. Kahit si Jomar, hindi niya mapatayin yung kasihangatid mo sa buhay ko. Alicia, i-give up mo ba yung almost 15 years na friendship natin? Itatapon mo lang ba basta-basta yung mga masasayang alaala natin? Kasi ako, Alicia, hindi ko kaya yun. Nangihinayang ako, nasasaktan ako. Sige, sabihin mo sa akin ngayon. Ano ba talagang nararamdaman mo para sa akin, ha? Best friend kita, Alicia. Para na rin kitang kapatid. Kaya nga mas mabuting magkanya-kanya na lang tayo. Dahil kung ikaw friend o kapatid lang yung tingin mo sa akin, ako hindi. Kaya nga kailangan ko mag-move on sa'yo eh. Kailangan kitang kalimutan nang sa ganun na hindi na ako masaktan. Sigurado ka na ba sa desisyon mo? Oo. Kaya pakiusap, Marlon. Ito na yung huli natin pagkikita. Goodbye. Marlon, bakit malungkot ka?
Hindi ka ba masaya na magkasama tayong dalawa ngayon? At saka, hindi ka rin ba masaya na nanalo yung basketball team natin sa UAAP? Hindi ako malungkot. Meron lang akong iniisip kaya ako tahimik. Bakit? Kulang pa ba yung romansa ko sa'yo? Sobra-sobra na yung binigay mo sa akin. Kaya magpahinga na tayong dalawa. Marlon, masaya ka pa ba sa relasyon natin? Oo naman. Talaga? Hindi ka ba nagsasawa kasi patago ang relasyon natin? Ikaw naman. Bakit naman ako magsasawa? Una pa lang, alam ko nang kailangan nating itago ang relasyon natin to. Isa kang kilalang personality sa UAAP. Kapag nalaman nilang bahay ka at may karelasyon ka ibang lalaki, siguradong trending ka sa social media. Alam mo, kaya ako natanong kung masaya ka o hindi. Kasi nararamdaman ko, sa tuwing ganito, ako lang yung parang init na init sa pakikipagromansa. Bakit hindi na ba ako masarap na karomansa? Nakukulangan ako sa iyo, babe. Hindi ka na katulad nung dati. Bakit ba? Ano bang problema mo? At parang nanlalamig ka na sa akin. Jomar, hindi ako nanglalamig sa'yo. Mahal pa rin kita. Huwag mo na akong pagdudahan kasi kahit na mag-imbestiga ka pa sa akin, wala kang makikitang ibang lalaki sa buhay ko maliban sa'yo. Yung best friend mo? Si Alicia, Oo. Hindi mo ba siya mahal? kapatid lang ang turing ko sa kanya. Talaga ba? Huwag mo sabihin sa akin pinagsisilosan mo si Alicia. Bakit naman ako magsiselos doon? Babae yun. Wala naman sa akin kung mahal mo din si Alicia at kung siya pang pipiliin mo. Well, alam naman natin na tayong mga lalaki, kahit na bisexual, sa babae pa rin ang pagsak. So, you're predicting na hindi magtatagal ang relationship natin? Ewan ko. Hanggat maaari, ayokong mangyari yun. Pero hindi mo masasabi yan kay Destiny. Jomar, matanong nga kita. Seryoso ka ba sa relasyon natin? I'm damn serious, Marlon. Kung ganun pala, bakit mo iniisip kagad na maghihiwalay tayo? Let's face the reality, dude. Wait. So, sa tono ng pananalita mo, wala pala akong aasang forever sa'yo. Na pwede mo rin pala akong kaliwain at ipagpalit sa iba. Ganon? Oh, ba't ka bumangon? Oh, nagbibihis ka. Saan ka pupunta? Uuwi na ako. Gusto ko na kasi makapag-isip-isip. Alicia, Grace, halina kayo't kakain na. Oo, Tita Mayling, papunta na po. Tara Grace, punta na tayo dun. Maupo na kayong dalawa. O Alicia, kamusta ka na ha? Ayos lang po, Tita. Tinutulungan ko po siyang makamove on dun sa Becky niyang best friend. Huwag kang manghinayang doon. Kung hindi kayo magkakatuluyan, paano gagawin, di ba? Tandaan mo, marami pang lalaki dyan na mas deserving sa pagmamahal mo. Tama. Hindi ka naman iha mauubusan. Tama si Mama, Alicia. Pero unahin mo muna yung pag-aaral mo, ha? Nangako kasi ako sa mga magulang mo, nababantayan ko yung pag-aaral mo habang nandito ka sa Maynila. Wag po kayong mag-alala, Tita Mayling. Hindi naman po ako nagpapabaya sa pag-aaral at sa trabaho ko. Igi naman, ay siya nga pala, pupunta dito yung inaanak ko kay Maring Vanji. Sino po si Tristan? Oo, gusto niya raw akong dalawin Kagagraduate niya lang ng architecture. Naghihintay na lang siya ng board exam. Naku ma, pakilala niyo yun kay Alicia. Alam ko kasing gwapo yung inaanak ninyo. Ang kaso Grace, pag nakilala ni Alicia si Tristan, baka naman mapabayaan niya yung pag-aaral niya. Ma, kailangan ni Alicia ng may mapagbabalingan ng pagmamahal at atensyon niya. Para naman makalimutan niya yung Beking BFF niya. Ikaw talaga Grace, tinuturuan mo pang kumerengking yan si Alicia ha? Naku ma, matagal na pong kumekeringking yang si Alicia. Hoy, loko ka talaga, Grace. Kayong dalawa. Basta Alicia, ipapakilala kita kay Tristan. Don't worry, straight yun kaya pwedeng-pwede na maging kayo.
Ngayong na-meet mo na si Tristan, Alicia, ano naman ang masasabi mo sa kanya? Mabait siya. Gwapo. Mukhang gentleman. Pasado naman ba sa taste mo? Oo naman. So aasahan ko ba na siyang ipapalit mo kay Marlon? Pwede naman, pero syempre, depende rin sa kanya kung magugustuhan niya ako. Magugustuhan ka nun. Kanina pa nga lang nung pinapakilala kita, hindi na maalis ang tingin niya sa'yo. At saka hindi mo ba napansin? Panay ang pakit niya sa'yo kahit nakausap pa siya ni Mama? Napapansin ko nga yun eh. Tingin ko nga kay Tristan, malakas ang sense of humor niya. Naku, halata naman. Pero ingat ka pa rin sa kanya. Mabuladas ang lalaking yun, parang sanay na mambola. Alam ko naman yun. I can handle it. Ako pa. Sanay ako sa mga ganyang lalaki. Pero insan, bagay kayong dalawa, tingin ko magiging kayo in the near future. Well, let's see. Alicia, Oh, Marlon. pwede bang dito na lang ako umupo? Marami namang bakante ha. Bakit dito pa? Talaga bang ayaw mo na sa akin? Sobra ba talaga yung pagkamuhi mo sa ex-best friend mo? Grabe ka naman. Hindi naman ako namumuhi sa'yo. Sige, maupo ka dyan. Salamat. Kumusta ka na? Eto, masaya na sa buhay. Ito nga may boyfriend na ako. Ha? Oo, Tristan yung pangalan niya. Actually, naging kami nung 1 linggo. Bukas yung first week sa celebration namin. Congratulations. Ikaw, kumusta kayo ni Jomar? Going strong pa rin ba? Iwalay na kami ni Jomar. Ganun ba? Sorry Hindi. It's okay. Actually, nakipaghiwalay ako sa kanya kasi na-realize ko na hindi ko siya makakasama ng forever. Gusto ko pa naman sa isang relasyon, yung pangmatagalan. Sayang naman. Di bali makakahanap ka pa ng bago. Marami naman dyan na pwedeng magmahal sa'yo eh. Hindi pa huli ang lahat kasi mga bata pa tayo. Curious lang ako. Yung Tristan na boyfriend mo, okay ba siya? Mabait ba siya? Okay na okay siya. Mabait, gentleman, hardworking, at saka gwapo tulad mo. Bakit? Interesado ka? Nako baka naman agawin mo siya sa akin. Loko, hindi ko naman gagawin sa best friend ko. At saka, nagbago na ako. Hindi na lalaki ang gusto ko. We, hindi nga Marlon. Wag mo nga akong paglulukohin Oo, aaminin ko. Bisexual pa rin ako. Pero maniwala ka sa akin. Mas gusto ko yung babae ngayon. Good for you. At least you made the right decision. Kung ganun, good luck na lang sa ating dalawa. Sa kanya-kanya nating mga buhay. Alicia, pwede ba tayo maging magkaibigan ulit? Ikaw naman. Magkaibigan pa rin naman tayo syempre. Hanggang ngayon. Oh, Alicia, bakit ka umiiyak? Ano nangyari sa'yo? Si Tristan kasi. O anong ginawa sa'yo ni Tristan? Nag-text siya sa akin ngayon. Gusto niya yung makipaghiwalay. Ano? Pero bakit daw? Hindi na daw kasi siya masaya sa relasyon namin. At meron na daw siyang ibang mahal. Grace, anong gagawin ko? Langya talagang lalaki yan. Akala ko matino. Ay nako. Alam mo Alicia kung anong dapat mong gawin? Kalimutan mo na ang lalaking yun. Wala kasi siyang kwenta. Kaso Grace, may problema ako. Buntis ako eh. Ano? Ibig sabihin ba niyan, hindi kanya pananagutan? Oo. Naku, paano ngayon yan? Yun nga Grace, hindi ko pa rin alam yung sasabihin ko sa magulang ko. Siguradong pagagalitan nila ako kapag nalaman nilang buntis ako. Pero Alicia, kailangang malaman niya ng mga magulang mo. Kakausapin ko si Mama tungkol sa problema mo. Baka may maitulong siya sa'yo.
Hello? Besh, ako to. Oh, Besh, napatawag ka. Sandali. Umiyak ka ba? Anong nangyari sa'yo, ha? Nasasaktan lang kasi ako. Nasaktan? Bakit? Break na ba kayo ng boyfriend mo? Oo, break na kami. Niloko lang niya kasi ako eh. Akala ko siya na, pero nagkamali ako. At saka may problema pa ako, Marlon. Buntis ako. Ano? Pananagutan ka ba niya? Hindi nga eh. Ayaw niyang kilalanin yung anak namin. Kaya nga isa sa mga inaalala ko kung paano ko sasabihin kina mama at papa na buntis ako. Huwag ka mag-alala. Tutulungan kita. Sasamahan kita magtapat sa mga magulang mo. Huwag ka matakot, Alicia. Harapin mo yung problema mo. Pwede ba tayo magkita bukas? Sige, saan tayo magkikita? Sa park na madalas nating pagtambayan. Magkita tayo na 2:00 ng hapon, ha? Okay, hintayin kita dun. So, ano nang plano mo sa magiging anak mo? Handa ka na bang sabihin sa parents mo yung totoo? Sa totoo lang, Marlon, hindi pa ako handa eh. Ano na lang yung sasabihin nila sa akin? Baka patigilin nila ako sa pag-aaral. Kung akuin ko na lang yung responsibilidad sa magiging anak mo. Ano yung pinagsasabi mo? Seryoso ka ba dyan? Oo, seryoso ako. Bali sabihin natin sa mga magulang mo ang totoo na si Tristan ang ama ng anak mo. Pero ako ang aako. Pakakasalan kita. Marlon, bakit mo ba ito ginagawa? Kasi mahal kita, Alicia. I just realized na I was a fool for ignoring you. I also realized na matagal na pala akong may pagtingin sa'yo. At ikaw ang gusto kong mapangasawa. Alicia, mahal kita. At handa kong tanggapin anumang nakaraan mo. Pati anak mo, tatanggapin ko. Ayoko maging unfair sa'yo, Marlon. Ako ang naging unfair sa'yo. Kung maaga ko lang binuksan yung puso ko sa'yo, hindi mangyayari to. I'm sorry. Marlon, Tapatin mo nga ako. Mahal mo pa rin ba ako? sige, aaminin ko. Nandito ka pa rin sa puso ko hanggang ngayon. Actually, kahit na dumating pa si Tristan sa buhay ko, aaminin ko. Hindi niya nakuha ng 100% yung puso ko. Dahil lang totoo, ikaw lang naman yung sinisigaw nito eh. Pero Marlon, nagigilty ako. Ikaw ang pananagutin ko sa perwisyong hindi naman ikaw ang gumawa. Huwag kang magsalita ng perwisyo. Dahil yung anak mo, blessing yan, Alicia. Huwag mo nang isipin na unfair ka o ano. Basta, handa akong maging ama sa anak mo. Alicia, will you marry me? Ha? Ang bilis mo naman. Talagang mabilis ako. Alicia, pakasalan mo lang ako at pinapangako ko sa'yo, ikaw ang magiging prinsesa ng buhay ko. I love you, Besh. Sige Marlon, tinatanggap ko. Willing ako maging misis mo. I love you too. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station. Love Radio.